Ika-50 ang regular session ng Sangguniang Panglungsodan Syudadan Borongan ipinangunan ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco aging dumares pa session la syudad ng Lunes, Hunyo 9. Apo ng mga pangunag yung trataran konseho ng pag-aprobar ng naging proponer ng appropriation ordinance na nag-aalokar ng kantidad 336,000 pesos. Sagud mapunduhan ang 60% counterpart at lokal nga pamunuan na pagbayad it wages. 46 nga benepisyaryo hailaraman ng special program for the employment of students space para tuig 2026. Ginapurbaran liwat ang resolusyon na nag-aamindaran Resolution number 52 series of 2026 ang resolusyon na nag-uautorisaran LG Borongan na general-representaran ni City Mayor sa Ivan Dayan Agda pagpalitin sa ka-unit in patient transport vehicle PTV para City Disaster Risk Reduction and Management Office kantidad ng 3 milyones de pesos. Agud na siguro itong talwas ng komportable nga pagbabalhin it mga pasyente di kang itira mga panimalay nga with healthcare facilities nga makakabulig in paghahatag hing kadagmitan nga bulig medikal ilabi na panahon ng mga emerhensiya o disaster, ipinagin espesipiko nga pagtudlo kan surukan pundo aging kikinahanglan nga magtitika nga wara ka gasto nga balansehan local disaster risk reduction and management fund ang naglabay nga mga tuig laki pa ang pagrebisaran klase ang behikulo tika nga PTV nga tuwin usa ka unit van nga i-convert nga ambulance nga bubot nga nanging kikinahanglan nga mga medical equipment ug aparatos basit guidelines sa Department of Health. Something in refer Committee on Education and request ang buwatan ng City Chief Executive nga tagan ni otoridad ang LG Borongan nga sumulading kasabutan ay Eastern Samar State University para mag-establisar ang kolaborasyon ug partnership at pag-suporta at sustainable implementasyon at Doctor of Medicine at Universidad. Para sa bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.